100 lang yan. Mabili. Napakabili. Bili natin. Tsara sa 1 viewers. Yeah. Shout out to Das Biboy TV. Brianna Smith, mega love shout out sa'yo. Uy, bili natin apple ketchup. Yeah. Hindi malayo. Sige. To viewers, mega love shout out. Bili na. Reviewers and 1 thumbs up mega love shout out. Sirado ka na? Ito paninda ko mga karay. Ano ba nakikita niya? Wala pa. Ito. Yan paninda natin. Seedless. Uy, bili na. Sudah, share, salamat sa ano. Sa thumbs up.
Bili natin. Seedless. Apple. Initan yung mga punto, mga karay. Malabo. Malinaw. Okay, bili natin. Bili na. Bili na. Araw. Ha? Ano ba yun? Dalagang Pilipinas. Tayo pala, nakita mo na po eh. Ha? Tayo pala, nakita mo na eh. Ikaw ang dumadaan. Wala po sa video ah. Ha? Huli na dumating. Huli na dumating ba eh, no? Ganda ng apple eh. Wala. Hey, apple seedless. Seedless apple. Okay, salamat Sangkay. Salamat sa iyong tulong. Thumbs up. Thank you. Biboy TV. Salamat sa pagtambay. Ikaw lang nandyan, wala pa sila. Tapos ka na mag-live? Ay, seedless. Yes, seedless. Seedless. Tapos na. Okay. Bumili naman kayo para lang sa mga inaanak ko. Yung just regalo, no? Bili naman kayo, nandito na ako ng 2 piso araw-araw. Spending na lang, magpapano na. Ano, Nina? Wala na naman. Isang taon wala ka na, Nina.
For viewers, mayroon siya no? Hey, Sidlis! Hoy! Where have you been? Kill you. Yeah. Ang Criselda channel, may galag siya. Galang. Hindi ka man lang mag-sorry. Sorry naman. Hindi ano. Sorry na nga eh. Balik ka na agad. Pwede, wag ka. TS 213.
galit pa kayo ah. Uwi ni ate. Masyado na siya uwi. Alam mo, sinamahan ako. Sorry ah. Sorry ka ngayon, di sabi mo galit ka. Parang galit pa kayo ah. Hindi naman sinasadya eh. Diba siya eh. Shout out to 6 viewers. Alam niya na nag-aano ko ng tayo. Shout out kay ate. Titi ko, shout out sa'yo. My love, salamat. Salamat sa pagpasyal. Ma'am Criselda Channel, may shout out po. Brianna Smith, shout out. Tawa ka ng tawa dyan. Bakit? Shout out sa 5 viewers natin dyan. Shout out sa inyo. Sino tong titi ko? Uwa ka lang. Titi ko ito. Hindi naman nata. O sino yung titi ko? Hindi ko alam. Wala akong cellphone dito isa. Nasa bahay. Check mo nga kung sino. Ewan ko, host. Ay, si Charchana pala yan. Pinalitan niya ba? Ba't may ano agad siya? Si Chanak yan. Pasaway si Sir. Sir Chanak, saraw siya yun. Titi ko nga ito. Binis tumutudas. Shoutout sa 6 viewers. Sir Chanak, shoutout sa'yo. Maloko talaga yan. Oo nga eh. Titik ko, gusto ko yan. Sabi niya si Criselda Channel. Sunod na pangalan yan. Malaki. Alam na. Ito nga, ida ko. Hindi kaya tayo mapalo ni lolo niyan. 6 viewers, may galap siya raw. Hindi naman marunong mag-Tagalog o mag-Bisayan si lolo, ano? Hindi, oy. Wow, dako. Imong titik ko. Hindi, oy. Ay, hindi ba? O, mabuti naman, hindi. Tatamsak naman. 6 viewers na kayo dyan. Hindi alam ni lolo mga yan. Oo nga eh. Tito ko, di mo alam ni lolo yan. Eh, Inglesero naman si lolo, di ba? Hindi naman marunong mag-Bisaya. Gago. Kalive ka pare. Kalive yan. Saan yan? Sa YouTube. Hey, what's up mga friend? Hello! Yan si Nel Martin. Yan si Nel Martin. B-Boy. Yan si Nel Martin. Tingnan ka. Shoutout mo B-Boy. B-Boy TV. Gagong po. Ang ina nito. Ang ganda ka lang. Pero isa nga, dalawang pan. Dalawang pati. Oreta.
Ay, bili na, bili na. Grace, tamsak ka. Uy. Uy, Ma'am Grace, magtamsak ka naman kaya. Mag-live ka ngayon. Yan na lang ba, iintindihin niya? Ano tudas? Sabi ni my love. Nel Martin, tudas ka sa akin. Brianna Smith. Ay, bili na, bili na. Bili na kayo, bili na kayo. Pero sa 5 viewers. Bili natin. Napakabenta mula nang pagpunta ko rito. Wait talaga. 5 viewers, may bilang sila. Binta ni Marlo. 50. So wala pa. Hey, sidlis, sidlis. Yeah. Yun na apple oh. Sandaan, sandaan. Bili na ate. Sidles, apple, KitKat. Matumal day. Lagi na lang araw-araw matumal madawat. Wala nang araw na mabili. 31 na lang ito mabili. Yung mga panahon na to, wala. Wala nga. Logi negosyo. Shout out sa 5 viewers. Sir Tiana, palipad ka ng kulay green dyan. Saan nanay? Kulay green na tumataway, palipad mo na. May taxi ka dyan? Titi ko. Kasi tumigay niyo sa akin. May bis ngayon, di ba? Say, ano? Pero nga cellphone mo. Pero nga cellphone. May password ko. Kumain ka lang. Hindi pa nga eh. Kumain ka lang. 81 pa lang. Adobo itong pare.
Hindi nang galing yun. Ha? Hindi nang galing. Wala tayo Agnes pare. Pero? Gamit pati. Ha? Ay, parang ba naka-quarter na hindi ko Nag-online selling si paring Mark. Kailangan bumibili. Ang labo. Ano pre? Ang labo. Ay, pre. Ang daming tao pre. Oh. Ano, Udas? Udas daw. Sino yun? Si Biboy to, si Biboy TV. Sino yun? Sino yun to pare? Si Brianos. Ha? Si ano yan? Si Biboy. Sino yun? Si Biboy. Neil Martin Todas ka sa akin. Loko-loko ka ba? Sino yun? Biboy nga yung pinanood natin yung kahapon. Ay, yung maganda? Oo, yung maganda, yung parang kamukha na nagtitinda ng... Yung mukhang diwata. Si ano yan eh, si Diwata. Diwata ng Leyte yan. Yung mukhang diwata. Ay, kain daw oh. Neil Martin, kain na. Oh, subo mo to. Ayan, gusto niya. Ah, subo mo to. Ang labo, no? Saan na yung bantay na wala? Bibintahan ko. Ilan? At 10 lang, hindi mo pa dinamihan. 10 lang, te? Ikaw lang iinom? Ano yun naman? Bawal ka bumili. Para na naman sa akin. Nag-aaway-aaway na kayo sa pagka ano ha? Mga buwaka kayo sa ano ha? May nagtanong nga, di ba? Isang lugar na may maraming buhaya sa Saan? Kongreso. Oo, din. Comment Malaki tayo. subo mo, yan ah. Ano sabi? Malaki daw ang subo. Malaki yan, isubo ko yan. Sabi niya. Sige, atras. Baka hindi ka. Sige. Sige, diretso. Diretso. Yan, boss. Diretso mo. Diretso mo. Okay. Kung paano nga sa init eh. Ah, subo mo to. 3 oras, walang luwaan.
Kumain ka. Ha? Shoutout Biboy TV, Tudas. Biboy TV, Yahoo. Shoutout sa'yo. Titik ko malaki talaga. Sabi ni... Shoutout. Subscriber ko rin yun. Ma'am Cha. Ma'am Criselda, shoutout po. Shoutout, may pagkain kayo dyan? Nagutom na tong bibili oh. May pagkain kayo dyan ibibigay sa amin. Wala pa kami almusal. 5 viewers at 5 thumbs up, mag-love shoutout. At kamalikot ka, naalog yung camera, buang ka. Uy, bili na kayo! Aba naman to mga to. Wala na kayong balak bumili. Huwebes pa naman ngayon. 5 ba ngayon? 5? Patay tayo dyan. Malaki talaga. Baka may ano kayo dyan. Wala pa kaming kain. Baka gusto nyo magbigay. Wala pa akong bentang kanina pagdating ko. Wala pagdating ko galing sa bahay. Yan si titik ko yung loko-loko rin si Chana. Yung ano niya, titik ko malaki. Malaki talaga. May bibili pare. Magbigay si Biboy, magbigay ka na ng pagkain dyan, pang-almusal lang. Wala kaming benta rito. Ito, benta ito ng pamangkin ko, 350. Pinauwi ko. Ngayon, hanggang ngayon, wala pa akong benta halos mag-isang oras. Kalahating oras na yata ako. Kalahating oras na. Wala pa nililigaw. Ayaw nila yung naka-live siya, naka-video. Gusto nila yung naka-off cam. Oo, madalas yan. May nabili. Ayaw nung naka-video. Mga takot, mga barat kasi. Sweldo na siya. Oo nga, malakas. Malakas sweldo yan sa kay Biboy. Uy, bili na, sige. Ate. Sige. Uy, bili na, seedless. Oh my goodness. Nasaan na ba ito? Papasara lang namin yung dati namin. Yung pangalan tapos firma lang. Para saan? Para sa closure. Sasara namin yung dating pwesto. Kailangan ko lang may witness. Isarada? Ha? Perma lang? Oo. Hindi, pangalan muna. Pangalan ko. Oo. Mga makulong ako nito ah. Hindi, wala. Ano yung makukulong? Sa madami. Tatlo yan. Ano firma mo ah? Permang ano yun, Marino? Pagkagandahan mo ito. Pumirma na. Permang Marino yan. Galing ano, Malapit. Bagbag. Okay. Sugot tayo. Ano ba? Kailangan ipasira. Ang dami ah. Oo, marami ito ah. Marami yung ito ah. Yung pinasara kasi, babayad ka ng babayad. Kapasarado na yung gusto. Dahil dati, sunog naman na eh. Paano magaginaba ang sunog? Ay, ito, papasarado na. Saan hanggang saan dito? Hindi. Takwan lang, dokumento. Dokumento lang. Kasi babayaran mo pag hindi mo sinara. Kaya na ako. Pambenta na pamangkin ko to. Sayaw ka kasi, sayaw ka ng tag 5 na tanan. Bili na mga Marquez diha.
Sige na, gawin mo na. Criselda, Christmas na. Tag 5 na tana. Sabi ni Chana, tag 5. Masabihin mo mga yun, Sir Chana, buwang na ako. 7 viewers at 5 thumbs up, may galap siya raw. Ay, tag 5 na lang, tag 5, sabi ni Sir Chana, tag 5. Busin mo na to, pamimigay ko to. Gagi, siya nagpalipad sa akin, kaya ako na kuha ko yung makasahod ako. Sir Chana ka nagpalipad niya ng dollars. Ay, tag 5 na lang, tag 5. Pakiyawin na lang ni Sir Chana. Okay na yan. Ulitin pa rin. Ah. Permang Marino yun. Galing ano yun? Para saan ba yan? Ay! Yun o! Sabi ka na sa'yo, huwag kapalipad. Ay, Chanak na! Chanak, nagpalipad na! Pero Chanak, salamat! Saan kayo ubus na mga paninda mo dyan? Aha. Ay, Era Vlog, shoutout sa'yo. Ayan yung si Sir Chanak, nagpalipad. Hoy, bili na! Palipad daw. Saya. Hoy, sabi ni Sir Chanak, tag 5 na lang daw. Pero tayo isandan to sa Sir Chanak eh. 4. Gawin mo na! Nagpalipad na. 8 viewers, bigalaw siya raw. Ayan o. Daming benta o. Lulay. Dahil benta, tag 50. Hoy, bili na. Dalbanda yung punan. Ice cream yan. Ice cream. Hoy, bili na. Seedless. Sir Chanak oh. Nakain ka ba dito sa Sir Chanak? Biboy. Ma'am Criselda. Ma'am Mary Grace. Yan oh. Tamis. Seedless. Chanak oh. Nakain ka ba dito sa Sir Chanak? Criselda. Oh, titi ko oh. Matamis to, titi ko oh. Ay, bili na ate. Apple. Wala pang load ang Gcash ko. Chanak, ikaw na. Ikaw muna. Wala pang load ang Gcash ko. Yun lang gagawin. Chanak, ikaw na. Boss, bili na boss. Tandaan lang, tumpok. Boss, bili na boss. Resulta, baka naman dyan. Sabi ni isang kaibigo eh.
Wala mo. Against the earth, kaya naman pala malabo. Against the earth, guys. Ayan. Ipat na. Uy, bili na kayo dyan, bili na kayo dyan. Yung ginigusyo natin dito. Nagpalod ako, pinahabol ko palod kay nawala akong signal. Sayang. Bawasan yung 350, 300 na lang. Nugi na naman si Waray. Sobrang bili. Edward. Yung pala pangalan mo to? Edward. Buti na lang hindi naging Eduardo. Nagutom na ako. Kung pa dumanaan dito si Manny. Oy, tutuwasin, shoutout sa'yo. Ging. Ayan na si tutuwasin. Tutuwasin. Shoutout kay Boss Christian. Tawa ng tawa. Ayan na sa pusti. Ayan na sa pusti si Christian. Labo guys. Tudas tayo ng labo man. Likot na. Uy, bili na. Ba naman kayo bayan. Wala. Reviewers, mag-live shoutout. Nag-live na ata si Ma'am ano. Ay, tutuasin niya ho, sabi ni isang kaibiboy. Ay, seedless! Kaya bilhin natin, seedless te. 41 port na lang, ayaw pa rin yun. Ayaw pa din, 41 port, ayaw pa rin. Hindi pa, walang brain ko. Ang nangyayari dito. Ganda ng buhay na maano ni Kuya Marlon. Grabe ko kaya tumutong yung December, March. Subus talaga puhunan na naman. Patay tayo. Huwag gawad sa ano eh, no? Pinakili ko. Marami. Yung 14 ko ng puhunan, hindi man lang bumalik. Halos. Alam mo mga korek, 14,000 na pinahunan ko, di man lang bumalik. Nakakagigil sa sobrang bilig. December na hanggang anong November, napaka 2 months. Sa akin na yun. Yung mga pagpasok ng Pecha 20 kung mabili nyo. 5 viewers, mega love shoutout. Ma'am Criselda Channel, salamat po. Wala na si Ate Grace na ano na ata, natudas na. Baka nag-live na yun. Mag-alas 11 na kasi.
Yeah, bante! Wala kang burger dyan? Burger, wala. Yeah. Bili na ate, bili na. Erap Vlog TV, Sangkay, merienda muna. Yun yung Sangkay eh. Papaluto na lang akong pansit canton 6 viewers, may galap siya raw. Paluto lang ako. Diyan lang kayo ah. Gutom. Paluto ako pansit canton, nagutom ako. Ah! Pag ba matumbayan, ano? 7 viewers, shout out. Sid, ano, Gidless. Gidless? Seedless po Christian. Pasaway ko Christian. Seedless gago. Hindi Gidless. Seedless. S ang nasa unahan. 6 viewers at 5 thumbs up, nagalaw shout out. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ging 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 bros. Ging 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 bros. Yan. Kinaldagan ka, B-boy. Kinaldagan. Kami magsin ng pangkain din ha. Nagutom ako dun. Kakakain mo lang, nagutom ka na. Kinaldagan ka, Sangkay B-boy ni Martin. Kapatid ni ano yan, Coco Martin. Di ba? Martin din apelyido ni Coco Martin. Yun, Neil Martin. 7 viewers at 5 thumbs up, nagalab siya raw. Era vlog. Thumbs up naman ako. Uy, bili na kayo. Aba. Naman. Pangkain pare, para sasayaw ako. Kahit walang tugtog, kaya ko namang sumayaw ng walang tugtog, kaya ako na lang din kakanta. Pansit canton lang pare. Oh, tsaka ice cream. Ice cream? Oh, good. Ice cream, good. Yaman lang pangkain, puro kayo nood. Meron ng ano, may nagpadala dyan? Ano? Ilan na ba nanonood sa'yo? 7. Ha? 7 viewers. 7 katao? Oo. Sa 7 katao na yan, walang magbibigay kahit 50 pesos. Grabe naman yung mga yan. Thank you my love sa ano, sa patamsak. Thank you very much.
Saan ka? Tutuwa kasi magtamsak ka naman. Christian, tawa ka ng tawa dyan. Natugtog. Shoutout sa 5 viewers. Ayusin ko lang paninda ko mga para wala ko talagang bumibili sa akin, sa mga kainis. Shoutout sa 7 viewers. Viewers in the house. Uy, apple ate, apple. 5-5 na lang, 5-5. Sabi ni Kang sa anak. 5-5 na lang. Diha. Hindi naman kayo dihay. Para mabawasan to. Ang laki oh. Okay, bili na oh. Ate. Bili na kayo ate. Business. Kakain ka na kangiti, hindi na kangiwi. Ice cream yummy! Ice cream good! Mag-ayos ka na. Shoutout sa 5 viewers. Salamat po sa inyong pagtambay. Saan kay B-Boy? Thank you very much. Walang benta. Kanina pa ako dito, wala pa akong benta guys. Asa na yung mga namimili. Biglang wala na ng customer. At natulog na lang ako sa bahay. Alas 1 oras ng live ko hanggang 1 oras walang benta. Oh my God. Kahit magtanong, wala. Animal. Griselda channel, shoutout sa iyo, madam. Pasaway man itong buhay na po. 1 oras na akong mga waray nakalive. Pero wala pa halos bumili. Oh my goodness. Kaya mo sila din. Wala rin mga customer. Kahit yung isda, gulay, wala din talaga. Nga ang buhay. Shoutout kay Tombay. Dito magtatanggap puso ko. Bawat pangarap ay ilang naglago. Walang isa-isang ang buhay sa mundo. Kung masamang panaginip ko. Ha? Bakit na ba dyan? Maganda ko mo? December pa. 21 nata, 26. Di ko alam kung papasok na yun, baka January. Bibigat lang ako tayo sa Facebook ko. Ha? Bibigat rin ako sa Facebook. Oh. Bibigat mo. Sayang, meron sana akong ano. Wala pa naman natang revenue. 6 viewers, may galab shoutout at 6 thumbs up. Kasi wala akong Nagbawas agad ng taxi ano, si Lolo.
100 pesos yung binigay ni ano, 71 lang na ano ko dito sa ano. Bawas tax agad. Wala, ang galing ni Lolo. Magang. Uy, bili na kayo! Sobrang bili naman, Gar. Salamat po sa 6 viewers na tumatambay dyan. Sir Chanak, nasaan ka na? Parang wala ka na dyan ah. Wala na si Sir Chanak, oy. Sige. Asikaso ka. Bilisan mo na. Dali mo cellphone mo. Ang bala dyan. 7 viewers, may love shoutout po. Nagbantay tayo si nanay sa paninda nilang burger yan. Yeah. Kung muna daw magbantay, may pupuntahan yung tindero niya. Ma'am, bili na ma'am seedless ma'am. Makakain po. Makakain yan, makakain. Bili na kayo. Uy, seedless. Uy, bili na! Apa naman kayo? Ang banak bili. Kain muna tayo guys. Nagutom na ako. Ito. Itlog. Kapansit Canton. Yan. Lay. Uwi ako mamaya, kakain ako sa bahay. May ulam kami doon. Presilda, bili ka na na, uy, ipalipad mo na lang sa bayad. Tayo dito. Kawin ko tinapay dito. Gawa na. 21 lang yan yung ano. Diba? Pakilagay na lang din yan. Maria Picalas, may ulam na dito. Maya-maya uwi ako. Mga 12. Gutom na ako eh. Pahingi ako. Toto asin. Bumili ka na. Umangutang ka na lang muna. Umangutang ka muna, Christian. Inutang ko lang to. 9. Mamaya ako mga 12. Wala pa akong benta mula nung umalis yung Marmar. Bili talaga rito. Sa area na to. Kain tayo itlog. Sa Pansit Canton mga karay. Gutom tayo, nagutom. Alam nyo guys, ang sikreto rin sa pagtitinda, pag gutom kayo, kumain kayo. Kasi para may energy, para may bumibili. Yan mo, katapos ko kumain, may bibili yan. Sigoy, tawa ka ng tawa dyan ha. Udasin kita. Paborito mo sangkay, B-boy, itlog. Nalaga.
Ayun, nilog-log po. Wala pang ano. Yeah. Nalaglag yung log. Wala pa naman 3 oras. No. Kain. Laro na tayo. Ha? Laro na. Wala man schedule. Ha? Wala man schedule. Schedule ka ngayon. Yan biboy oh. Yung si Toto Asin. Kailangan nga kasi mahal na mahal ka daw niya maging nanay. Pahinga ko. Wala na, pinatayan ako ng wifi eh. No. Kailan. Nakaspot ako sa kanya. Tutug ko. Kumain yung ano, Facebook, TikTok. Nabalod mo. Ha? Wala balod mo. Blue. Go? Oo, blue. Malakas din. Tapos kumain. Talk and text ka na lang, 50 lang. Mahaba pa 3 araw. Kwenta lang, no? Talk and text. Tapos palitan ko yung SIM ko. Tapos kumain eh. Wag mo lang wala yung SIM na to na. team ng isa kasi Kahit yan na. isa, meron ka na, no? Kahit Mahal kasi yung Globe, sabi ni Maria Picolas. May shoutout mo si Biboy. Oo nga eh. Mabuti pa kayong talk and text ko eh. 3 days. Only YouTube nga. eh. Kasi yung ano, Matagal. yung, matagal, 3 days nga. Sa akin nga, ano eh, 3 araw lang, wala na eh. Di ba nagagamit ko pa pag live? Nagla-live pa ako. Ate Maria pa yun. Andyan si Hey. Pogo. Napuntahin mo mamaya si Pogo rito ah. Okay, 7 viewers at 7 thumbs up. Magaling siya ba? Kain muna tayo, wala ang bumibili. Nandiyan si Marlotte. Ang ginagawa. Kumakain si Marmar. Sabi mo, dahan-dahan lang. Marlo, daan-daan lang. Baka mabusog ka naman lalo niyan. Tumayo ka ha. Bago pagtapos ng ano ha, kain na, hindi ka agad upo ha. Upo kasi pagtapos kain eh, kaya yun siya tumatawa ka agad eh. Bunching. Andito Laki Subo. Si Christian. Yan yung si Toto Asin. Yung nagko-comment sa'yo na Toto Asin. Yan yun. Mahal na mahal ka daw niya kaya maging nanay. Shoutout pala kay Ate Joy, baka nanonood. Andito si Christian, ang laki na oh. Marunong na maghanap buhay. Malis tuloy. Ha? Malay mo, nakapa-subscribe si mama mo. Sino? Si Toto Asin yan, si Christian. Nanonood si... Ah, okay. Alam mo na. Makakasuhan ka dyan pag... Ayun oh. Ayan. 20. Batang bata yan. Kain lang kami, sige main. Pupuntahin mo mamaya si Marmar dito ah. Mga 12. 6 viewers at 8 thumbs up. Magalang siya. Sit this ma'am.
Apple. Oo, doon, sandaan na doon, oh. Buena mano lang. Yan na natin. Ah, si Bibo. Ah. Bibo, yan. Ay. Yan, tingnan mo muna. Ha? Uy, solve din ang gutom, guys. Siya pala yan. Ano yon? Ilan? Dalawang sampo. Ano, pineapple? Hindi kasi nga tinan mo naman dami mong dala. Malaki talaga. Shoutout sa'yo, Kuya Sir Chana. Nagpawisan ako doon sa kinain ko, guys. Sarap. Pansit Canton to wait egg. Thank you, Ma'am Criselda. BBTV, shoutout sa'yo. Tay, magkano ganyan, Tay? Magkano? Ha? Tanong muna, magkano? 590? Meron na lang po. Init. Asking mo na asking. Oo, pinagpawisan nga ako bigla eh. Gutom talaga ako. Gutom na, wala pang bumibili. Nga talaga.
Ngayon, busog na. Wala pa rin bumili. Guys, mas matamis, pwede tikman. Wala nang buto, tinanim na. Nakakalit ko yan. Ha? Umal, wala. Para tayong ano. Ang kalakasan kasi dito mga kore, pag tuwing December talaga. Ang kalakasan ng bilihan, 23-24. Yan, 23-24. Bilihan. Sa 25, hindi mabili rin yan. Pagdating na ng bagong taon, 28, 29, 30, 31 yan. Solid yan, yung tatlong araw na yan. 29, 30, 31. Napakabili yan. Ikaw na lang mananawa sa customer. Kaya, doon tayo mga korek. Kaya sasamantalahin muna natin ngayon mag-live kasi hanggat hindi pa tayo busy sa pagtitinda na. 5 viewers at 8 thumbs up ng galog siya. For viewers, may galaw shoutout po at 8 thumbs up. Sir Kanak, thank you sa paninalipad mo. Ito yung balat ng itlog. Oh. Kanino kaya itlog to? Baka kay Sangkay Biboy. Itlog mo Sangkay, oh. Balat. Puti na. Bantay muna ako mga kore sa paninda nila namin. Burger. Palamig. Kain tayo! Ayan na, ito na palang bantay. Dumating na pa rin ang bantay. Okay. Maligtad. Sarado ka na, pre? Sira na yung lagayin ko ng cellphone. Tripod. Oh. Kumain. Sarado ka na, pre? Wala nang bumibili. Oo nga, matumal eh. Uwi na. Bukas lang to. Bukas naman. Bukas niyan, hindi mo na naman itinda. Tinda yan. Ilang araw kami natinda eh. Anong araw ba kayo hindi nagtinda? Oo pala, oh. Merkulis tsaka Webes. Ay, Webes ngayon, di ba? Oo. Martes pala, tsaka Merkulis, hindi ka nagtinda. Nilagnat ako. Uy, 6 viewers. Nilagnat siya kasi nilagnat din. Oh, Nilagnat ako. di ka sanay sa palengke pare. Dalawang araw mulan pre. Natayo. Di ba, no? Yung nadaling araw, natayo. Oo. Di agad nakaligo. Nagdadi, nilagnat. Uy, apple ate, apple ah. Uwi na ako ate, sabi ni ate mo. Wala pa nga 12, umuwi ka na. Wala yung bata! Magagad na naman yung basak ko ng pinti. Laki titik ko, tumoy mo. Ang Griselda. Sumasabay din yung kalapuan. Ah, sidlis ma'am, pili naman. 40 lang 1/4 po, 80 kalahati. Ang tamis, wala ang buto. Ginanim na. Hindi kami. Ayan, ay bibili na ako. Bibili na sa wakas. Ay, bibili na ako. Kaya kayo na mga ano. Ay, hari ka namin. Wala yan, nakakapuloy. Nagkakaboy na mano na sana eh. Umalis tuloy yung customer. Nakakot ko kuya. Ba't? May boy na mano sana, umalis tuloy. Wala, di ba sige, wala pang naman ako? Oo. Ay, ilang oras na nga ako isa't kalahating oras na ako. Wala pang bumibili. Ayos na. Wala tong hanap buhay na to. Hanap buhay pa ba to? Hanap pakay. Pinalaw na ako ng bahaling dyan, pre. 85. Tapos, nanalo sa first other. Ay, bakit? Pabili akong kape, Skype, sigarilyo. Plus load ko magano.
Ano, ano yan? Ayos ka. Sobra-sobra ka na. Ilan ako? For viewer. Thumbs up yung dito. Wala na yung ano. Tambay. Ito lang, tambay. Sige po, Ma'am Crisilda Channel. Daw. Sabi niya. Ilan? Ito pala. Uy, kuya. Balita. Mayaman na. Ilan? Balita, mayaman na. Alam pula. Wala. Hindi niya ngayon. Hindi naman. Pwede mo pala yun. Happy birthday. Umiyot na tayo ng umiyot kasi magpapaskot bagong taon. Hindi tayo makakatabi. Ano, akat mo na yan? Mamaya.
Unang benta mo yan. Oo nga, Sanggay. Unang benta, 50 pa. Nakabenta rin. Nakaisa rin, nakaisa. Shoutout sa 6 viewers at 8 thumbs up. Sanggay B-Boy, salamat sa pagtambay. Maya mag-out na rin ako. Sige. Scatter pa more. B-Boy, kasi ano yun, si Junjun. Yeah! Ano pala sa Marmar eh? Nakawa 50 na rin ako, Mar. Mula nung umalis ka. Hindi pa kasi umalis si Junjun eh. Ano yung scatter pa eh. Mabenta pa nga ako rin sa ano. Automatic. Umay ng buhay na mano mo. Ang umay ng buhay na mano mo. 20. Andyan na yung mabait na bata. Andito na. Nakaupo na nga sa stretcher eh. Yan o. Shoutout. Shoutout sa inyo guys. Binibinta ko na to. Sinong bibili dyan? Tiyanak, baka gusto mong bilhin to. Ano lang naman kumain yan. Mahina. Sipag yan. Sipag sa lahat yan. Bata na yan. Eh, si Nanay Mar. Nag-comment si Nanay eh. Nag-comment si Nanay. Naman, hapon. Wag na mag-scatter. Ah, di ako nag-scatter Sanggay. Takot ka sa mukha mo. Kala ko nandun ka na. Ano? Hindi pa nakaubos si Junjun. Anong oras na? Balas 2 na? 11 ano na pa? Mahirap siyang kayo mag-scatter, maubusan ka ng ano, puhunan. Tapos yung scatter na yan eh. Naman. Kala ko hindi ka nag-isip.
Tumal na sa akin. Tumpok na lang ako yung dyan. Ako may sila ba yan? Kaya dyan doon. Dalawang tatlo pa yan. Ha? Kamay. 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 Ako. Sumarmar, umalis ka daw dyan. Ano? Paano yun? Umalis na. Saan dyan? Ito oh. Ay, seedless apple kit yan. Uy, hirap mo nga sa bago. Sino to? Jamie Lane, shoutout po. May galab shoutout po. Salamat po. Tamsak host. Permission to drop link po. Okay. I drop you. Yan guys, yung nakapin, si Ma'am Jim. Jamie Lane. Paki-support. Please support. Katulog natin dito eh. Ang tulog yan. Dito lang. Yung Christian. wala na Christian natin. Dami. Nakapin na po kayo, ma'am. Thank you po for pagpunta sa akin dahil. Right. Shout out. Back up. Shout out. Well, mabili. Ma'am Criselda Channel, salamat po sa pagtambay. Salamat po, walang anuman po, Ma'am Jim. Jim Len, sana po. Jim Len, salamat po sa pagpasyan. Oh, halika rito. Shout out. Shout out sa 5 viewers. Tamsak. Patamsak, Ma'am Jimelan. Nawala na agad eh. Nagbabala ng bahay, nawala.
5 viewers, Miguel shoutout po. Haba na ng buhok ko. Yatang palikod na tayo guys. Para maging new look na tayo. Briga. Kaya bilhin natin seedless te. Magdadalawang oras na ako. 50 pesos lang binta. Yan ako. Sobrang bili naman. Nanonood din siya ate. Ano? Hindi sa, ayun, dyan. Ate. Si... Sa Bagong. Nanonood sa live? Hindi ba nanonood ko dyan? Ate Joy? Oo, hindi ba pa rin yan? Hindi mo nakasubscribe. 4 viewers, may galab siya raw. Viewer, panatok na ako. Agi! Agi! Ang bili. Guys, tulog ko na ako ah. Matulog din ka? Matulog. Tatlo ko ba yun? Kasi ako dyan nakaupo nga lang. Tulog din ako po. Salamat po. Salamat din po sa pagpasyal. Gemalen, thank you po. Ay, gabi. Oh, tragis. Buang to. Tatawa ba sa cellphone ko eh. Christian, oy, B-boy, gusto niyang katabi oh. Walang katabi oh. Gusto niyang katabi ng bata na to oh. Nasa baba. Si Bebe nag-ano nito, yung stretcher matulog daw siya mamaya. Doon pa sila nag-scatter sa may ano, may poste. Scatter pa ako. Kaya di mo gusto yung isda ni Junjun eh, puro scatter eh. Puro scatter eh. Tumal lang. Scatter pa. Dito lang. Sarap buhay. Wala nga ang huli. Wala rin naman namimili. Ay, yaman. Tawa ka na naman dyan ah. Kahit pinatatawa ka, katabi mo. Sarap ng tulog ng Galicia eh. Uy, seedless! Maya-maya, uwi na ako. Abutin ko na ng 2 hours. Uwi na rin ako. Uy, ate, bili na ate. Jay, anong lamang ngayon? Anong naglalaro? Hindi. Jay, anong naglalaro? Clippers na kami nito. Ha? Clippers na kami nito. Minnesota at Clippers. Sino lamang? Minnesota. Ha? Minnesota. Dalawa. Saan kayo di ko siya raw? Wala mo utang yan. Kung may utang. Si baby. Tuyo pa naman dyan. Saalog na to. Abutin ka na 2 hours kung uwi na. Dali na. Ako na nga kanina eh. Dali kayo na ano na yung cellphone. Marpayong malaki yan.
Yan yung stock yan. Sangkay Biboy, pasyal ka na lang ngayon, pang Merry Chris. Mag-out na rin ako mamaya. 7 minutes na lang. Seconds na lang pala. Minutes pala, minutes. Ano ba? 7 minutes pa pala kulang, kala ko seconds. Buang eh. Reviewers, may galaw siya. Sige, sige. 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 Malaki! Ang Priscilla channel po, pwede na kayo pasyal po sa iba. Salamat po sa pagtambay. Mag-end na rin po ako mamaya-maya. Thank you very much. Dahil bilhin na. Seedless. Apple. Sandal lang, boss. Oh, shit. Parang ang tumal naman. Ano nangyayari? For viewers, big love shout out. Wala nga tao-tao. Ayos yan ah. Ataw sa Ricardo ah. Mar, taya mo nga ako doon, Mar. Masakali manalo tayo. Taya mo ba ito kagabi? Ha? Ha? Kagabi? 30-31 pala taya mo? Kagabi ba ito? Malaking yan eh. Yung isang gabi pa yun. 4 pa ito. So, nakarang gabi pa ito, Mar eh. 30-32 kanino? Gano'n ba yan? 3 pa ito nakalagay eh. 5 na ngayon eh. Ang kagabi ito 4. Yung 1932 pencil. Baka sakali makakuha tayo yung pagpuhunan.
At na ako mga kwaray, salamat po sa mga nanood. Salamat kay isang kay B-Boy, Ma'am Criselda, may Marik Picalas, Jim Lane, shoutout po, Short Chanap, Erap Vlog, at sa lahat po ng pumasok, Christian, shoutout. Thank you po sa inyo lahat. Bye-bye. Next time na naman ulit. Sangkay, salamat Sangkay B-Boy ah. Bye-bye po Ma'am Criselda Channel. Thank you po. Pasyal na lang po ako mamaya sa live niyo. Pasyalan ko muna si Mary Grace Francisco Vlog. Shout out sa iyo. Naka-live siya ngayon. Pasyalan natin. For viewers, thank you po sa inyo. Bye-bye. Okay. Bye-bye na. I love you.